Alright, so nalinis na natin yung mga hubs natin. Kita nyo, parang brand new na siya. Alright, so dito na papasok yung mga adapters natin, no? Kasi yung stock rotors, which is ito nga, oh, hindi yan kasya dito ng as is. Kasi iba yung sukat niya. So, dito papasok yung adapters natin. So, papasok natin siya dito. Done na? Alright, so kakabit na natin yung rotors. Sana swak na. Saan ba to? Rear ba to? Front. So dapat yung rotation niya ganun. Okay, so this is made for bikes, no? Na dapat yung rotation niya is pag ganun. Kasi nasa left usually yung mga disc brakes ng mga bikes. Dapat pag ganun siya. Ang disc brake ng scooter nasa kanan. So dapat nakatalikod siyang ganyan. No? Kasi yung rotation niya dapat pag ganun. Pag ganyan. Ang problema ko, ayoko naman siyang nakatalikod na ganyan. So, ganito na lang gawin natin. Nakaharap na lang, kahit baliktad yung rotation. I don't know, anong masasabi nyo? Lagay nyo lang sa comment section. Ganyan na lang siya. Pogi pa rin naman eh. Alright, sulit natin. Shoutout sa nabilang ko ng Rotors kahit lockdown. Alright, one rotor down. See? Done. Buti na sabi ni Sir Arvin na kailangan ko ng screws. Kasi hindi dapat ako bibili ng screws eh. 200 pesos each bag yan. Per bag ng screws na to, 200. Alright, so tapos na tayong kabit yung mga rotors. Now we think it's time para kabit naman yung mga brake adapters natin. Yung mga kabitan ng mga brakes natin. This is carbon
Revo din na brand. Ayan, carbon fiber din sila. So ayan, ganyan siya. Gawin natin sa dati. Ayan yung dati. Ayan, makapansin nyo ngayon yung difference. Mas mababa ito ng konti. Alright, so anong next step natin? Ayan, so pwede natin siguro yung kabit yung brakes. So papalitan. Alright, so nag-decide ako na ikabit mo na yung rear na brakes. Kasi ito yung pinakamahirap gawin. Tapos, ang mangyayari kasi papalitan ko yung brake lines. Okay, so kakabit na natin muna tong brake line na ito, mas mahaba. May cloth tayo pang naka-gloves na ako dito. Okay, so nag-gloves ako para hindi natin makontaminate yung fluid sa loob. Toss muna doon. Okay, so sama. Nagawa natin siya. Napalitan ko na yung brake cable. Yung problema ko na lang kung paano natin siya kakabit sa taas. What we do here is go back. A few moments later. A few moments later na to, no, bilang medyo hassle yung nagpatulong kasi ako kay Val para iangat yung mga gulong. So di na kami nagkaroon ng time para i-record. Pero ayun, nakabit ko na yung mga gulong. Tapos nakabit ko na rin yung brakes. Ayan. Yun lang naman siya, nakapatong lang naman yun. Ayan. Tapos yung parang ginawin ko lang is yung walang rub yung brakes, tsaka yung rotors. Ayan. Ito sa kabila, ayan. Nakakabit na siya. Pinatong ko lang naman. Parang, ayan, dito ako nahirapan sa pag-angat ng mga gulong. I-make sure na naka-align siya dun sa kabilang side. Dun kami medyo nagkaroon ng challenge. Tapos ito pa, ayan, nag-improvise ako ng spacer dito. Ayan, nag-improvise na spacer yan kasi kailangan ko pa siyang iangat kasi tumatama siya sa rotors. Ayan. Thankfully, nag-work naman siya ng maayos. Dito walang problema kasi lahat ng dating spacers
nilagay ko dito. So mataas na siya. Alright. So bukas, hopefully makabit na natin yung mga lines, itong brake hose, and sana, nagdadasal ko na sana walang mag-leak kasi yung mga brake lines natin pinag-swap ko, no. Ito bagong brake line na to. Tapos yung ginamit nating component sa mga dulo-duluhan nila is yung stock na component ng Hope natin na brake set. Tapos first time kong gawin yun na sana wala namang maging problema. Ayun. Dito rin. Ayan, kung makikita nyo, wala pa siyang brake line. Hindi pa siya nakakapit kasi hindi sa taas. Ito yung papasok natin. Ito yung papasok natin dyan na palit din. Kasi itong front na brakes natin, yung brake line is supposedly nasa rear stock. Pinagpalit ko kasi masyadong maikli yung stock na front brake line nung Hope. Basta ang gulo. Maraming palit-palit. Kaya sana wala lang talagang mag-leak sa pag-bleed natin, pag nag-bleed na tayo ng brake fluid. Saka ito, baka taasan ko pa. Madagdagan ko pa ng spacer kasi masyadong dikit. Makapansin nyo. Masyadong dikit. Wala siyang rub, pero feeling ko masyadong dikit. Ewan ko, okay lang yan. Ayun, no. Malalaman naman natin yan pag nag-test ride tayo. Ayan, so yun na siya. Nakakabit na yung brake natin, yung rotors, saka yung gulong. Sensya na, hindi ko na-record kanina kasi saka hindi na namin naisipan ni ipatong lang kasi ang gulo eh. Alright, so yun mga kabaterya, siguro puputulin ko muna dito yung vlog kasi it will be a long day tomorrow, no? And I think another vlog na yun. Alright, so see you na lang next week. Subscribe, hit like, and ayun, hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga videos namin weekly. Alright, so see you next week mga kabaterya.